Hello, magandang araw mga kamati. Kumusta po kayo? Welcome to my channel. Once again, this is Amir, your Matic Master. Sa maiksing video na ito ay gusto kong ipakita sa inyo ang isa sa mga dahilan ng pag-ingay sa loob ng transmission o yung tinatawag na transmission humming sound. Meron tayong isang transmission dito. Katulad ng nakita ninyo sa unahan ng video na ito, na yung sasakyan ay nakaangat at pinapaikot yung kanyang gulong. Pinapaikot yung kanyang gulong sa speed na sa pagitan ng 80 at 70 kilometers per hour. At doon ay maririnig nyo na parang mayroong kuliglig na umiingay o yung nga tinatawag na humming sound. So ipapakita ko sa inyo sa video ito yung isa sa mga dahilan kung bakit siya umiingay. Actually, itong sasakyan na ito ay 2021 model at 5,000 kilometers pa lang ang kanyang tinatakbo, pero meron ng ingay. So hindi ito kadalasan, kumbaga bihirang mangyari itong ganitong klase ng trouble, kaya aking sinamantala na i-video ito o gawa ng content para sa mga darating na panahon ay hindi kayo masyadong mahirapan kung paano yung paghahanap ng trouble. So advance na natin yung mga pangyayari. Kumbaga ngayon pa lang ay gawa na natin ito ng video para at least ay makatulong para sa ating lahat na hindi tayo nangangapa pagdating ng panahon kung sakali na ma-encounter natin itong ganitong trouble. So samahan nyo ako at tapusin ang video na ito para may bahagi ko sa inyo ng detalyado yung aking mga na-experience dito. So bago yon, kung ikaw ay napadaan pa lang sa channel ko na ito, ay inanyahan kita na mag-subscribe, paki-like kung nagustuhan mo yung ating video, at paki-share na rin, at paki-pindot yung notification bell dyan, paki-hit yung all para updated ka sa lahat ng aking mga video na gagawin. Okay, so umpisa na natin to. Let's go. So ito yung loob ng transmission natin mga kamatik, nung ating binaklas ko na ito at hinanap ko nga yung trouble. Una sa aking pinagdududahan dito ay itong filter, transmission filter, kasi yung kanyang tunog ay parang katulad ng nahihirapang humigop ng fluid. Kaya lang ang symptoms niya ay hindi tumutugma doon sa aking analysis, kasi kapag ka-filter ang may problema ay dapat pag-start mo pa lang nung makina ng sasakyan ay maririnig mo na yung humming sound na yon. So hindi siya tugma doon sa ating analysis, doon sa symptoms. Kaya inalis ko na ito sa mga suspect na ating pinagdududahan, kasi hindi naman siya barado pati. Ayan, katulad, tingnan mo, malinis pa yung loob niya. So nung i-drain namin yung langis, nung tinanggal natin yung drain plug, ay nakita natin ito. Ayan, kung mapapansin niyo, meron siyang may mga ribaba, may metal, mga grind na metal sa loob, dyan sa magnet. Ito yung magnet ito na nasa drain plug. So naisip ko na ang posibilidad na problema nito ay bearing. So inisa-isa natin yung mga bearing, tulad nitong mga bearing na ito. Ayan, mga thrust bearing na ito, inisa-isa ko ito lahat. Chinik natin yung mga lahat ng pwedeng chikin, mga washer. Ayan, okay naman siya lahat. Yung mga dugtungan dito, chinik ko lahat yan, kaya binaklas natin ang ganito. So binaklas ko rin yung kanyang planetary carrier. Itong isang buong planetary carrier nito. Itong isang buong planetary carrier na ito ay ganito ang tsura. Yan, ganito siya kapag buo. Ayan, yung planetary carrier na. Lahat na yan, nandyan ang cambio. Lahat ng gear nandyan na. So binaklas natin siya na katulad nito para isa-isahin yung mga thrust bearing sa likod at sa harap. So wala tayong nakita rito. Buo naman yung kanyang washer, itong washer na ito. At maganda rin naman yung mga clearance ng kanyang mga analos na mga shafting. So okay din yung kanyang mga gear. Isa-isa ko rin ito. Wala akong nakitang may play dito sa mga gear na ito.
Kaya umalis tayo dito sa kabuuan sa loob ng transmission kasi ang kanyang trouble ay yun nga, umiingay siya sa kapag ka may load sa pagitan ng speed ng 70 to 80 kilometers per hour. So nawala na yung ating duda na sa mga thrust washer yung problema, pero confirm na may bearing siyang ginagrind o kaya parts na ginigiling ano. So tinanggal natin itong idler gear para check upin naman, kasi check up ko na ito, wala naman. Kung mapansin nyo ito, smooth siya, smooth ang takbo niya. Check ko rin itong mga gear ng differential, baka kapo dito rin yung problema niya, play ng itong mga play na to, yan, kasi minsan ginigiling din niya yan. Pero wala naman siyang dahilan para kumbaga ay mabasagan o madurugan ng bearing, kasi kumpleto naman yung langis niya. Sinukat naman natin yung level ng langis niya, ay okay naman ang level ng langis. So at saka yung kondisyon ng kulay niya ay kung mapapansin nyo na cherry red pa rin siya, so pulang pula. So walang nasunog na mga clutches, kumpleto ang clutches niya. Kaya pumunta na ako dun sa isa sa mga pwede pang pagkunan ng trouble, pagsimula ng trouble, kasi nga pag nag-engage lang siya ng 70 to 80 ay saka lang siya tumutunog. Ibig sabihin ay loaded na at umiikot yung gulong ano. So tinanggal natin itong sa underdrive hub na ito para mahugot natin itong idler gear. Pagbukas natin itong idler gear, ito yung binuksan ko na, papakita ko lang sa inyo. Ayan, kung mapansin niyo itong bearing na ito, malinaw ba? Ayan, yan mga kamatik. So yan yung dahilan kung bakit parang mayroon siyang, anong tawag ba doon, parang kuliglig na tumutunog sa pagka dumilim na sa hapon, yung cricket ba sa hapon sa mga probinsya, yun, ganun ang tunog niya. Kung napansin nyo naman doon sa unahan ng ating video na talagang napakaingay naman ang tunog kapag loaded siya. Pero pagka simula siyang umarangkada sa 0 to 60 ganyan, wala siyang ingay. So ito yun yung symptoms na kapag arangkada pa lang, ang start to move pa lang ay wala siyang ingay. Basta tumungtong lang siya ng 70 to 80 kilometers per hour, yun saka mo maririnig yung napakaingay na tunog ng transmission. So hindi ko pinagdudahan yung wheel bearing kasi iba naman ang tunog ng wheel bearing, at saka klaro na yung tumutunog sa kanya ay nasa loob talaga ng transmission, na parang isa sa mga symptoms niya ay parang nahihirapan nga siyang humigop ng fluid. So unang-una ang ginawa ko doon ay chinik ko yung fluid level niya, saka baka mababa yung fluid level, pero okay naman yung fluid level. So umalis tayo doon sa na yon, sa pagdududa na yun ang problema. Kaya napagdesisyonan ko na ibaba itong transmission. Actually ito ay warranty kasi 5,000 kilometers pa nga lang, pero para mas matutunan natin yung mga sakit ng sasakyan ay minabuti ko na baklasin para matutunan din natin at malaman natin kung ano yung sakit. Kasi kung warranty, dapat ito palitan ng buong transmission assembly, kasi 5,000 pa lang. Sino ba namang may-ari ang papayag na katayin yung transmission na niya ganito na 5,000 pa lang ang tinatakbo, no? Pero para sa kaalaman at sa ating dagdag na karunungan ay minabuti kong baklasin. Kung magdesisyon man ang HMC na palitan ito ng buo, ay di mas maganda, pabor sa may-ari. Pero kung available naman yung parts at papayag naman yung ang may-ari, ay a-assemble natin to, So yun lang, ito yung kabuuan ng aking video na gusto ko lang i-share sa inyo yung aking natutunan dito. Ito ay isolated cases lamang, hindi ito common na nangyayari. So ang aking analysis dito ay factory defect ito. Mahina yung bearing, itong bearing nito, mahina ang pagkagawa niya. Ito ay made in sa tabi-tabi lang siguro. Hindi na natin sasabihin kung saan made, pero kasi baka sabihin nila naninira tayo kapag
sinabi natin kung saan ito made. Pero medyo yun ang ano natin, medyo mahina yung pagkakagawa ng bearing ano. So ito ay idler. Kakabit ito rito. Yan. At dito naman yung nakakabit yung differential. Yan. Mayroon pa ditong mga pyesa yan. Itong input na to, yan nakakabit dito. Saka yung underdrive at saka 2 and 6 clutch. So yun. Yun lamang ang aking mai-share sa inyo. Ito ay 2021 model na Accent Berna. Berna type ang kanyang transmission kung tawagin. So talagang magulo si Berna mga kamatik. So ito yung kanyang torque converter. Parang ito ay second generation na siguro ng Berna kasi yung first generation ay ganito ang itsura niya. Ito. Berna din itong transmission na ito pero parang first generation siya. Ganito yung kanyang torque converter na may gear sa flywheel. Ito namang sa atin na parang second generation na siguro, hindi ako masyadong sigurado, ay hiwalay na yung kanyang flywheel, yung sa ano ng starter ano. So yun ang pagkakakilala nila. Pareha sila ng transmission ng isa, yung naka-stock natin na yan. Pero magkaiba sila dito sa torque converter sa 2021 model na Accent. Sa loob pare-parehas lang sila. Parehas lang ang laman. Yung laman loob niya. Yan. May pagkaiba rin sila dito sa ano, sa speed sensor. Ayan. Magkaiba ng kulay. Ayan. Pareho sa input pero magkaiba sa output. So yun. Pero yung mga ibang pyesa na yan, pare-parehas na lang yan. So yun lang mga kamatik. Gusto ko lang ibahagi sa inyo kung ano yung isang dahilan ng pag-ingay o pagkaroon ng humming sound sa loob ng transmission. Kadalasan nababasagan siya ng mga truss bearing na ganito, yung mga truss bearing. Pero ano din, kumbagay bihirang mangyari yun sa mga Hyundai na sasakyan. So yun, siguro ano lang, mahina lang talaga yung pagkagawa ng bearing na ng idler. Sa mga susunod na panahon siguro, kung may dumating pa na ganitong kaso, ganitong trouble, ay maaring i-modified ito ng HMC sa Koreano. So far, sa ngayon ay isa pa lang tong kaso na to kasi 2021 pa lang model to eh. So first time nating maka-encounter ng ganitong trouble. Sa ibang mga modelo, sa mga nauna sa kanyang mga modelo na ganito ay nagkakaroon siya ng problema kapag naubusan ng langis o kaya nabangga yung sasakyan nga. Pag nabangga yung sasakyan at naubusan ng langis tapos nisinalinan, yun, maaring magkaroon siya ng damage sa mga bearing at maging cause ng humming sound. Pero bihirang mangyari yun. So yun lang. Maraming salamat sa inyong panonood at gusto kong pasalamatan ng aking mga silent viewers at saka ang aking mga subscriber. Ngayon ay road to ano na tayo? Road to 500. So ako'y nagpapasalamat sa ating mga subscribers at sa mga silent viewers na patuloy na sumusuporta sa atin. At nagpapasalamat din ako kay Bay Maninoy White, yung kanyang channel. At kay Labugay TV, kay Ihado Motovlog, at saka kay Shoutout Girl. Yung iba, yung lahat ng mga subscriber natin ay nilalahat ko na kayo. At saka yung mga silent viewers, ako'y nagpapasalamat sa inyo ng lubusan at medyo umaangat na yung ating channel kahit pa paano. So sa mga aking mga subscriber ay patuloy ninyo po ako suportahan sana at tulungan nyo ako na umasenso ay umunlad pa yung ating channel ano. Pasensya na kayo at medyo tumatas ba yung aking video. Okay, so yun lang, shout out sa lahat, maraming salamat po ulit at hanggang sa muli, God bless, mag-ingat po tayo at keep safe. Sa panahon ngayon, kailangan po natin ingatan ang ating sarili at gawa tayo ng paraan para makasurvive sa pandemic na ito. Ingat po tayo palagi at yun lang, maraming salamat po ulit. Bye-bye.